Welcome to Mototech Channel. Kung hindi ka pa nakasubscribe, click mo na agad dyan subscribe button para mas equip ka sa mga tips and tricks sa IT world. Isa kang IT sa isang company at gusto mong i-restrict ang pag-install ng mga apps sa mga end user mo sa Microsoft Store. Sakto ang tutorial na to para sa'yo. First, punta ka sa Services. Run as admin mo para ma-edit natin yung properties niya. Hanapin mo yung Microsoft Store Install Services. Yan ang kailangan natin para ma-block yung Microsoft Store. Next, buksan natin yung Microsoft Store para ma-testing natin yung gagawin natin. Subukan natin mag-install ng application habang hindi pa naka-block si Microsoft Store. Makikita mo na nag-start na siya mag-install after a few seconds. To disable Microsoft Store, change mo yung startup type niya to disabled. Click mo rin yung stop. Apply, then OK. Test natin kung gagana na yung ginawa natin. Dapat, pag pinindot natin yung install, hindi na siya mag-proceed sa installation. To enable Microsoft Store, change mo ulit si startup type niya to manual. Click Apply, Start, then OK. Pag sinubukan natin mag-install, dapat mag-install na siya. Sana may bago kayo natutunan sa video natin. Paki-like yung video and click the subscribe button kung hindi pa kayo nakasubscribe.